Siargao. Isa sa pinakamahal na destinasyon puntahan, lalo na kung galing Luzon. Umaaray ang mga turista, pati na ang mga residente sa mahal na pamasahe sa eroplano papunta ng Siargao. Pero paano nga ba makarating dito nang hindi nawawasak ang budget? Sa video na to, aalamin natin ang pinakamura at pinakamatipid na paraan papuntang Siargao. Mula airfare hacks, van, barko, hanggang tipid travel tips. Tara, adventures tayo! Handa ka na bang libutin ng buong Pilipinas? Kasama ang pamilya at ang tropa, road trip tayo sa bawat kalsada, sa bawat tanawin. 2, 3, o 4 na gulong. Basta may makina, tuloy ang biyahe. Tuklasin natin ang ganda, saya, at kwento ng bawat sulok ng bansa. At syempre, maging tunay na hari sa mundo ng sariling kalayaan. Ako si Mac Reyes, tara! And tonight is our playground. We are kings of the world. And anywhere it's homebound, we are kings of the world. And tonight is our playground. We are kings of the world. And anywhere it's homebound, we are kings of the world. Kasi may nag-aangkin, may nagpupunta kaya. Ready na, Mi? Ito nga, maganda siya. Bye-bye! Bye. Naiiyan na tayo, wala pa rin tayo nakita ng 7-Eleven. Mi? Thank you! Thank you! Thank you! See you on Sunday! Excited na? Let's go! How the aircraft is serious offense. Hey! Hey! So yun, nandito na kami sa Butuan Airport. Ngayon, ito na yung unang steps namin na way papunta at pinakamurang way papunta sa Siargao. Dito sasakay na kami ng van at abutin ng 3 hours mahigit yung biyahe. Then yung galing namin is Tagaytay to airport to Manila, Manila to Butuan, then Butuan to Surigao. Doon, sige. Aya. Bisaya ka nandun. Bisaya na gid yan ang spot. Wala nang kuan. Karon may sabaw daw. May sabaw daw nga kasama. Okay, so katatapos lang natin kumain para sa 3 oras na biyahe. Macreus. Yan, so magbaban naman tayo ngayon. Simula dito sa Butuan Airport, papunta dun sa Surigao na nagkakahalaga na 500 pesos per head. Di ba kamusta pa ako? Ice coffee. Tamas pa. So ayun, ito yung sasakyan natin van, papunta dun sa Surigao Port. At nagkakahalaga siya ng 500 pesos per head. At ibababa tayo dun sa terminal nila, dun sa may Surigao. And then after nun, sabi nila magta-tricycle daw tayo from terminal to port ng mga Roro, papunta naman sa Siargao, sa Dapa, Siargao. Yeah. Malapit na ang iyong Siargao.
this is it, this is it. Siargao, mami. Ano, Irene? Elsa? Carla. Saan tayo punta? Ikaw! Alright, Huwag ka pang ano ng chocolate. Tamo, finally. finally. Taro tayo. Hey! Mas naman yun, no? Ano pangalan niyo, sir? John po, John. Sir John, yan. So, ano yung mga, ilang oras sir yung biyahe natin papuntang Siargao? 1 hour and 45 minutes po. Tapos, ano yung mga pwedeng expect natin sa Siargao? Pagdating natin, sir. Ma-enjoy niyo yun, sir. Masyadong adventure sa Siargao. Kung iikutin mo yung Siargao, sir, mga isang araw, kulang. Anong pinakamagandang mode of transportation para kung meron kang kasamang pamilya? Mas maganda, sir, kung 4-wheel, kung may budget ka talaga, Yan. 4-wheel po. Pero okay na din po yung tuk-tuk kahit para ma-experience mo yung yung island talaga ba, ma-witness mo. Island feels. Island feels. Welcome to Dapa. Welcome to Siargao! Ah, Kaya tayo sa Pransit. Namamagana yung paa. Kaya nga. traditional tricycle tayo. Okay? Oh, Uy, maganda yung Spanish sa'yo. magkano gas dito, sir? 100. 105.60. Mas mura. Yun, no? Barato. Let's go! Road trip! Woohoo! Hey! Una, Eh. air trip. Pangalawa, dagat trip. Pangatlo, road trip. Yun! Lahat na. May van trip pa tayo! Lakas ng trip natin. Lakas ng trip! Welcome to Siargao! Ano oras pa tayo malis? Alas 12 na madaling araw, tapos nakarating kami dito alas 4 na ng hapon. Kaya yun, enjoy natin yung Siargao ng ilang araw para solid. Kaliwa po ulit dyan. Yan. Parang alayo naman nito. Kaya verdict. Okay, Bayay Verde. Oh. Kamusta adventure? Ambot lang nimo. Ang bot ng Nemo. Kamusta adventure, mami? Bro. Ikaw? Nakita ko na yung picture ko dito. Ayaw, kamusta adventure? Ang dami Ay, ito, panalo to eh. ang dami picture. Oh, ha? Coffee maker, Oh, sayo, hindi dinala yung kape. Kung dinala niyo yung kape. May kape. Dala ang kape. Dala. Oh, game na. Oh, may coffee maker na. Oh. Oh, eto matindi. Oh.
Ano? Sa refrigerator, pwede kayo stock ng foods. Oh, may stock na tayo. May stock na tayo. Non-pot. Kayong bisyusa. Hindi natin yan. Pagka talaga nawala Ito, yan. mineral water. Apo, mineral water. Yun. Nandito na tayo ngayon sa Siargao. Matapos mapagod sa mga biyahe natin at mga palipat-lipat na biyahe simula Tagaytay hanggang dito sa Siargao. So yung mga tips nga pala na ginawa namin dito para makatipid ka ay book kami ng flight from Manila to Butuan. So yung unang araw natin ay nagpahatid tayo sa ating kapatid dyan sa Manila Airport. Then sumakay tayo ng aeroplano mula Manila hanggang Butuan. Then mula Butuan naman ay sumakay tayo ng van na 600 pesos per head. Doon naman sa terminal nila papunta doon sa port ng Surigao. So pagdating naman natin ng port ng Surigao ay sumakay naman tayo ng Pascrap na umabot ng 2 oras. So yung van nga pala natin ay inabot ng halos 3 oras na biyahe mula Butuan hanggang Surigao. And then yung Pascrap naman ay inabot ng 2 oras. So sa Pascrap naman, ang rates naman nila sa regular person ay 580 pesos, then 290 pesos sa 10 years old below, and then 470 pesos para sa PWD at mga estudyante. Then may babayaran ka lang terminal fee na 30 pesos. So pagsakay namin ng Pascrap simula Surigao hanggang sa Dapa, Siargao, ay nagbayad naman kami ng sanitation fee na 30 pesos per head dun sa LGU nila. And then after nun, sumakay kami ng traditional tricycle simula Dapa, Port, hanggang dito sa General Luna na inabot ng 30 minutes. So yung rate naman ng tricycle na inabot ng 300 pesos naman. 6 na kami doon, which is good na yun. Magandang deal na yun. Kumbaga, kahit pa paano, kasi yung regular rate doon is 500 pesos, isang tuktok or 400. Yan. Then after nun, nag-book naman kami online dito sa Bayay Verde Pamilya dito sa Siargao, na inabot ng kwarto namin na 1,300 pesos per night, which is 5 nights na to. Then 100 pesos per day naman para dun sa kitchen use nila. Yun ang gagawin namin para medyo makatipid kami. Magluluto na lang kami kahit paano para medyo mahal ang mga gastusin dyan sa labas. O yan, so yun, nakarating na tayo dito sa Siargao. Abangan natin kung ano yung mga pwede pa natin gawin dito sa Siargao. So ibabalik nga pala natin yung content natin na 3-wheeler gamit ang mga Bajaj, di ba? So yan, thank you nga pala kay Bajaj sa tulong nila sa paghanap ng 3-wheeler na pwede natin gamitin dito sa Siargao. So may sasabihin nga pala siya. Let's go. Alam niyo ba guys, ang Siargao is, ang tawag is Little Hawaii. Kasi dito may nagsiserve. Sa Hawaii may nagsiserve. Pero sa Pinas lang. Yun. Kasi isang tropical country ang Hawaii. So parang ganton dito sa Siargao. So yun, 'di ba? Tutulog na kami. Ano, may sasabihin ka pa ba? Ha? Upo ka. Kaya tawag na Little Hawaii kasi marami din mga isda tsaka pinties. Okay. Okay, let's go. So abangan nyo kami sa mga susunod na gala natin at sa next content natin. See you on the next road. Let's go. Bye. Bye. Subscribe. Like and subscribe and share. Alright. Lalakad sila sa Tourism Road. Ano ni? Yung sila, ang suot nila, yung pang kami, yung suot namin mag-ina, parang tulog na kami. Tulog. Magkano? Ay, walang presyo. Mukhang nasarapan naman kayo, no? Ubus eh. Ubus lahat eh, no? Kaso copyright tayo eh. Copyright talaga. Copyright. So yun, nakakain na kami sa United States of Cordelia.
Yan, kung saan ang mga customer dito sa tapat ng store na to ay puro foreigner. Solid. Balik tayo sa hotel.